Magandang umaga sa atin lahat mga kaibigan. For today's vlog ay gagawa tayo ng isang simpleng merienda. Ang tawag ko dito is malagkit na turon. Ang mga ingredients natin ay ang nalutong malagkit. Pangalawa ay ang toron wrapper. Pangatlo ay ang brown sugar natin. At pang-apat, ang beaten egg and mantika, of course. Kailangan natin guys para maluto natin yung malagkit na turon. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gagawin ang malagkit na turon. So una, balutin natin guys. Ipapakita ko sa inyo. Kailangan bilog siya guys. Simple lang ito. Ganito lang siya. Tapos dito gagamitin yung beaten egg. Para isil yung ganito guys. Ito ang outcome. Sealed yung turon natin. So, as simple as this. Kailangan lang siyang gawin natin bilog yung pagbabalot natin. Para maganda yung itsura guys. Ganito siya. See? Bilog siya guys. Ganito lang ang gagawin natin. Nagawa ko ng pang merienda ko mamayang hapon. Tsareng! Hindi, para magbigay na rin ng konting tip sa mananay. Mahilig magluto dyan. Simpleng merienda lang ito guys. Nagtataka marahil kayo kasi iba yung wrapper dyan sa Pilipinas. Ito kasi yung wrapper dito guys. Ganito lang. I-roll lang natin siya. Mga 2 kutsarita kasi maliliit itong wrapper natin guys. 2 kutsaritang nalutong malagkit lang yung binabalot ko. Tapos yung last is ganito lang yung outcome. So ganito lang, simple. Maganda yung outcome, kailangan nating pabin lang ng konti. So, ayan. Sana makapagbigay ako ng konting tip sa mga nanay dyan na mahilig magluto ng merienda para sa mga anak. Simple lang ito.
So, heto na guys, yung nabalot natin na malagkit na turon. Ready for frying na ito guys. Hopefully na makakapagbigay ito ng simple tip sa mga nanay na mahilig magluto para sa mga anak. So, babalikan ko kayo guys in a minute. So, heto guys, ipapakita ko na sa inyo kung paano iluluto yung malagkit na turon natin. Kailangan lang natin painitin muna yung palayok para sa ganun ay hindi didikit. Kahit na non-stick yung palayok natin. Lagyan lang natin ng konting mantika guys. Mahirap pag masyadong maraming mantika. Mauumay tayo guys pag masyadong mamantika yung kakainin natin. Kailangan lang natin painitin yung mantika guys. Ipakita ko sa inyo guys kung paano lutuin. Kailangan maging golden brown yung balat ng turon natin. Ganito lang siya kasimple. Sabi yatang malakas yung apoy. Ayan. Nagiging golden brown na siya guys. Ganito lang siya. So, mga iba, luto na. Kailangan na natin hanguin. So, ngayon guys, ipapakita ko na yung last part kung paano lutuin itong malagkit na turon natin. Para sa ganun ay makita ninyo. So, ilalagay ko na yung asukal. Kailangan matunaw itong asukal natin guys bago natin ilagay itong turon natin. So, ganyan para maging kailangan malagyan siya ng asukal guys. May pot ng asukal yung turon. Katulad din ng pagluluto ng banana turon or kamote ko ang tawag ba doon mga kaibigan. Ayan, tapos na yung paglalagay natin ng asukal guys. As simple as this.
Sana magustuhan ninyo ang shinare kong idea sa inyo ngayon, guys. So, heto na yung turon natin. Malagkit na. Yan na siya, guys. As you can see. So, hanguin na natin. So, ayan na guys, yung malagkit na turon natin. Hopefully na magustuhan ng bawat isa sa inyo, at kung gusto rin ninyong subukan, pwede rin mga kaibigan. Pakatandaan lang natin na the more yung gagawin natin, ay kailangan natin dagdagan yung mga ibinigay kong ingredients. So, as simple as this, ang recipe na to, o merienda na to I should say. Sorry for the error. Hopefully guys, nagustuhan ninyo, at kung nagustuhan ninyo, please leave your comment, like, or share. At kung bago ka pa lang sa channel ko, pakipindot na rin ang subscribe button, maging ang notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat and God bless us all.